Pinaghahandaan natin doon yung Pasko ng Pagsilang. Ngayon naman sa Lenten season, ang pinaghahandaan naman natin ay ang Pasko ng muling pagkabuhay. Pero napansin ko lang, mas excited tayo pagka Pasko ng Pagsilang. Kasi nakakarinig tayo ng mga masayang awitin, mga Christmas. Siyempre may mga regalo. Mas excited tayo. Pero pag ganitong Pasko ng muling pagkabuhay, napapansin ko, iba yung pakiramdam natin. Kahit ako, nung bata pa ako, pagka ganito, parang ang lungkot. Ha? Pero alam nyo, sa buhay pananampalataya, mas mataas ang Pasko ng muling pagkabuhay. At dapat magsaya tayo dahil ang gugunitay natin yung Misteryo Pascual. Sabihin nyo nga, Misteryo Pascual. Hindi Piolo Pascual. No? Alam ko, mga idol nyo, hangang-hanga kayo kay Piolo Pascual. Medyo nakakahawig lang ako noon. Pag nakatalikod. Okay. Pag sinabing Misteryo Pascual, ang pinagdinilayan po natin dyan, yung pagpapakasakit ng Panginoon, pagkamatay, at ang kanyang muling pagkabuhay. Na ang muling pagkabuhay ng Panginoon, ang biyaya noon, ang tagumpay na nakamtan ni Kristo nang siya'y muling mabuhay, ay alay sa atin, para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat, na sa kanyang muling pagkabuhay, nagapi niya, nagtagumpay siya sa kamatayan. Tayo man nasusunod sa Kanya, tayo man nasasampalataya sa Kanya, kakapit sa Kanya, at magpapakatatag, ang tagumpay na yan ay tatamuhin din natin. Amen po ba? Kaya dapat masaya tayo. Dahil sabi ni Jesus, napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Lakasan nyo lang ang inyong loob. Amen po, mga kapatid. Nagtagumpay ng Panginoon. Totoo, ngayon po, we are living in the dangerous world. Napaka-mapanganib ng mundo na ginagalawan natin ngayon. Andyan po yung palakas ng palakas ang bagyo. Anong tawag niyan? Yung climate change. Nararanasan na natin yan. Sa ibang lugar ngayon, baha sa parteng Mindanao. At kung napansin niyo po, nung nakaraang taon, halos sunod-sunod yung bagyo. At hindi lang po sunod-sunod, palakas ng palakas. Pangalawang problema po natin, andyan pa rin po yung pandemya. Hindi pa rin nawawala. Hindi lang po yung COVID-19, pati yung COVID-19, hindi pa rin nawawala. Kaya sa darating na eleksyon, boboto tayo. Anong tinuturo ng simbahan natin? Banal ang boto natin. Kaya magdasal tayo. Ipagdasal din po natin itong pong mga kapatid natin, mga tumatakbo sa ating pamahalaan. Kahit hindi nyo gusto yung iboboto, yung mananalo, kahit hindi nyo iboboto, ipagdasal natin na sila po'y bigyan ng karunungan ng Panginoon. Amen po. Yan ang problema natin. Ano pang problema ng mundo natin ngayon? Hindi pa tapos ang pandemic, nagulat na lang tayo. Hindi natin alam kung anong pumasok sa isip ni Vladimir Putin. No? Pinasukan ng masamang espiritu. Di pa nga, Diyos ko, may pandemya na, nagkakaroon pa, may digmaan pa ngayon sa Ukraine at ang Russia. Malayo man sa atin, pero ramdam na natin. Ako po, nararamdaman ko na pagpagasolina ko kanina, nagulat ako. Hallelujah, 72 na pala ang gasolina. Malayo sa atin, pero nararamdaman na natin. Yung kaguluhan sa ibang bansa, apektado rin tayo. Hindi lang po yun, mga kapatid, ang mga problemang pinagdadaanan natin. At isa po sa kinakatakutan natin, wala pong iba talaga ang kamatayan. Pero ang sabi ng Panginoon, nalupig ko na yan, napagtagumpayan ko na yan. Si Kristo, muling nabuhay. At yun po ang ipagdiriwang natin. Yun ang ating pinaghahandaan.
ang muling pagkabuhay. Kaya nga sa pasimula ng paghahanda natin, kung kayo po ay nasusubaybayan nyo talaga ang mga pagbasa sa atin, di ba nung sinimulan natin ito nung Miyerkules di Abo, kayo ba'y nagpalagay ng abo? Alam nyo, pinagninilayan ko, dapat pinagninilayan natin. Ako unang tanong ko, bakit abo ang inilalagay? Pwede namang pentel pen. Diba? Pangalawang tanong ko, bakit sa noo? Diba? Pwede namang sa kamay, pwedeng sa tuhod, pwedeng sa paa. Pero bakit dito pa sa noo? At pangatlong tanong ko, bakit krus ang nilalagay? At, diba? Pwede namang guhit na lang, diba? Alam nyo, magandang pagnilayan po natin ito. At yun po ang ibabahagi ko sa inyo ngayon, mga kapatid. Ay, kasi sa isang taon, tayo lang pong mga Katoliko ang bumabalik, pumupunta sa simbahan pag Miyerkules di Abo at nagpapalagay ng abo. Ang sabi ng ibang mga kapanalig na ibang pananampalataya, wala naman sa Biblia ang Ash Wednesday. Diba? Totoo naman yun. Pag binasa niyo ang Biblia, ako nga hinahanap ko kung nasaan ang Ash Wednesday. Wala naman talaga sa Biblia. Pero yung diwa, yung kahulugan, yung mensahe, nasa Biblia. Kaya mahalagang maintindihan natin, mga kapatid, bakit nilalagay sa abo? Meron pong ibig sabihin yung salitang abo. Sabihin nyo nga abo. Yan. Nung nakaraan, herbal ang ibinahagi ko sa inyo. Ngayon naman, abo naman ang ibabahagi ko sa inyo. Pag nilayan natin yung salitang abo, tatlong salita lang po yan, mga kapatid. A-B-O. Bakit nilalagyan tayo ng abo at bumabalik tayo? Diba? Kasi, ang ibig sabihin ng abo, kasi yung abo, mga kapatid, diba? Nandyan ngayon, biglang nawawala. Paghangin, wala na yung abo. Minsan naman, paghangin, sa'yo tumatama yung abo. Anong ibig sabihin, mga kapatid? Una, letter A ng abo, bakit nilalagyan tayo ng abo? Alalahanin natin na ang lahat ay lilipas. Yun ang katotohanan. Kaya tayo paulit-ulit na tuwing Miyerkules di Abo, bumabalik tayo sa loob ng isang taon para paalalahanan tayo. Bakit? Kasi madali tayong makalimot. Sabi nga ng kanta, ang tao'y marupok, kay daling lumimot, na ang lahat sa Diyos nagmula. Totoo po yun, madali tayong makalimot. Ang memory daw ng tao, sabi ng mga eksperto, yung memory daw natin hanggang 72 hours lang. After 72 hours, nakakalimutan na natin. Kaya maganda po, tama yung ginagawa natin. Pinaaalalahanan tayo. Kasi madali tayong makalimot. Yun nga lang pagka panahon ng sagana, pagka sa panahong matagumpay tayo, kapag ka maganda ang takbo ng buhay. Di ho ba kapag puro pagpapala, ang unang-unang nakakalimutan natin ang Diyos. Pero wag ka, pag may matinding problema, ang unang naaalala, ang Diyos. Pero pag pinagpala, maganda ang buhay, walang bagyo, wala ng pandemic, wala ng mga kaguluhan, naku, nakakalimutan ng Diyos. Kaya linalagyan tayo ng abo, kaya nga linalagay dito sa noo, sa malapit sa brain natin, para lagi nating maalala. Huwag kakalimutan na ang lahat ay lilipas. Hindi tayo immortals. We are mortals. Kahit gaano ka makapangyarihan, anuman ang marating mo, maging sikat ka man, sa huli ng iyong buhay, maaabo ka rin. Kaya ako natatawa lang sa mga nagyayabang Kapag may mga nagyayabang, tandaan nyo, paalala nyo lang sa kanila, maaabo ka rin. Wala tayong pwedeng panghawakan sa buhay na ito. Kayamanan, kasikatan. Yung kasikatan,
madaling mag-trending ka ngayon, mag-viral ka. Pero madali yun. Natandaan nyo, nung mga nakaraan, yung presidente ng Amerika, yung pinalitan ni Biden, dati lagi siyang laman sa TV, sa mga pahayagan, sa mga dyaryo, sa radyo, sa mga Facebook. Pero ngayon, hindi na siya pinag-uusapan. Kasi yung kasikatan, yung kapangyarihan, yung katanyagan, lumilipas. Hindi mananatili. Kaya anong ipinapaalala sa atin? Hindi dapat tayo kumapit sa mga bagay na mawawala. Alam niyo, sabi ni Pope Francis, ang number 1 daw na tukso, nung nakaraan, di ba, ang pinagnilayan natin yung tukso kay Kristo. Ngayon, tayo man ay tinutukso. Ang number 1 tukso, lalo na sa mga nasa posisyon, yung iniisip nila na hindi na sila pwedeng mawala sa kanilang pwesto. Kaya tingnan nyo, kahit ano gustong gawin para lang manatili sila sa kanilang kalalagayan, pero kahit anong gawin natin, uulitin ko, ang lahat ay lilipas. Maging ito, mamaya, lipas na ito. Alam nyo, naalala ko tuloy yung, aywan ko kung naikwento ko na ito sa inyo. Mayroon daw pong isang hari na minsan inaabutan ng sobrang lungkot, pagkatapos minsan naman, inaabutan siya ng sobrang saya. Kaya minsan, pinatawag niya yung kanyang mga nasasakupan. Sabi niya, pwede bang magbigay kayo ng magpapaalala sa akin? Kapag sobra naman akong saya, ay huwag akong sobrang saya. At pag sobra naman akong lungkot, huwag naman akong sobrang malungkot. So nag-isip yung mga nasasakupan ng isang hari, ano kayang pwedeng ibigay sa aming hari? Baka pagkain, ibagay. Alam niyo po, mayroong isang bata na minsang nakapasok sa isang tindahan ng mga antik. Alam mo ba yung antik? Mga tinda na antik. Yung mga lumang kagamitan, no? Ano po, brother? Antik. Iba naman, aligata yan sa Rinconada eh. Yung mga lumang gamit. Pagpunta niya doon sa tindahan na yon, meron siyang nakitang singsing. Na yung singsing ang nakalagay, ang lahat ay lilipas. Kaya dali-dali yung bata, binili niya yon, pagkatapos pumunta siya sa hari, rinigalo niya yun sa hari. Alam niyo, tuwan-tuwa yung hari kasi nakita niya yung salitang, ang lahat ay lilipas. Sinuot niyang hari yon. Ngayon, pag sobrang nalulungkot siya, titingnan niya lang yung nakasulat, ang nakalagay, ang lahat ay lilipas. Pag sobra namang saya siya, titingnan niya uli yung singsing niya. Maaalala niya uli, ang lahat ay lilipas. Mga kapatid, yung salitang yan, paborito ko rin yan. Bakit? Kasi pag sobra akong nalulungkot, pag naalala ko yung salitang yan, ang lahat ay lilipas. Pag sobra naman akong saya, yung salitang yan, nagpapalungkot din sa akin. Bakit? Ang lahat ay lilipas. Yan ang katotohanan. Ang buhay natin ganun. Kaya yung nagpapa-stress sa'yo, yung problema mo, yung pagsubok mo, sister, lilipas din yan. Pakisabi nga sa katabi mo, lilipas din yan. Diba? Yun ang unang katotohanan. Itong kabataan, lilipas din kayo. Lilipas lang yung panahon ng kasiyahan, lilipas din yan. Kaya, yun ang unang katotohanang itinuturo sa atin. Sabi na nga, nilalagay sa atin, di ba sinasabi dyan, ikaw ay galing sa abo at babalik sa abo. Ang di lang dinerecho pero ang ibig sabihin nun, mamamatay ka rin. Kaya,
Kahit ano palang pagsisikap mo, kahit maging tanyag ka, maging mayaman ka, mga kapatid, hindi mo pala pwedeng panghawakan. Sa huli, tabla-tabla lang tayo. Maaabo ka rin. No, di ba? Sabi ko nga, minsan nasabi ko na yata ito, kahit gaano kaaganda sa huli ng iyong buhay, punerarya ang magpapaganda sa iyo. Di ba? O kahit magsabi kayo, meron kayong mga sasakyan, meron. Pag namatay ka, dalawa lang ang kulay ang pamimilian mo. Hindi ka na nga pwedeng mamili eh. Kulay puti, kulay itim. Di ba? Kahit gaano kayaman. Kaya, anong ibig sabihin? Ang kapitan natin, mga kapatid, hindi yung mga bagay na lumilipas. Ang kapitan natin, yung Diyos na nagbigay ng karunungan natin. Yung Diyos na nagbigay ng buhay natin. Yung Diyos na nagbigay ng kakayahan natin. Kaya walang, sabihin mo nga sa katabi mo, tanggalin mo na yabang mo. Diba? Kasi sino ba naman tayo? Lahat ng meron tayo, biyaya lang ng Diyos. Sino tayo para pagpalain ng Diyos? Yun ang unang katotohanan. Natatandaan niyo ba sa Biblia yung mayaman? Sabi ng mayaman, Guru, ano po ang dapat kong gawin para magkamit ng buhay na walang hanggan? Ha? Alam kasi ng mayaman na yung buhay sa lupa, pansamantala, hindi pang matagalan. Hindi pang matagalan. Palagi ko tong sinasabi, nakikiraan lang tayo sa mundong ito. Kaya sabihin mo sa katabi mo, tingnan mo ng mata sa mata, sabihin mo, nakikiraan ka lang. Di ba? Nakikiraan lang tayo. Pero kahit nakikiraan lang tayo, pwede tayong mag-iwan ng magandang alaala. Sa huli kasi, ang maiiwan lang naman sa atin, alaala. Sabi nga ng kanta, nagmula sa lupa. Sinong kumanta niyan, brother? Si Ricky J. Puno. Yung kumanta nga niyan, wala na rin eh. Magbabalik ng kusa ang buhay mong sa lupa nagmula. Yung lupang yon, hiningahan ng Diyos. Kaya nagkaroon ng buhay. Kaya ikaw yun, ako yun. Pero, bagamat babalik tayo sa lupa, bagamat maaabot tayo, yung buhay, yung hininga, yung kaluluwa na galing sa Diyos, balik sa Diyos yun. Kaya palagi niyong tatandaan ito, nakikiraan ka lang. Sa likod, sabihin mo uli, nakikiraan ka lang. Kaya, mga kapatid, uulitin ko, pwede tayong mag-iwan ng alaala. Sa huli kasi, alaala lang naman eh. Diba sa lapidan, may nakalagay dyan, in memory, with love, diba? In memory, memory lang, alaala. Sa totoo lang, ayaw nating nakakalimutan tayo. Totoo hindi. Yung hindi ka nga lang mabati, medyo nagdadamdam ka na. Bakit? Ayaw nating, at pag nagmamahal ka, yung minamahal mo, ayaw mong makalimutan at ayaw ka ring makalimutan. Pero pag walang hiya yung tao, gusto mo kaagad. Anong ginagawa mo? Dinidelete mo na. Binablock mo na kaagad. Unfriend na kaagad. Bakit? Walang hiya eh. Pero tingnan nyo, pag mabuti, gusto natin palaging nasa alaala natin. Amen? Naalala ko yung napanood kong kwento, pelikula, yung mga, sa tuwing November 1, ito pelikula lang ito, pero magandang pagdilayan natin. Tuwing November 1, yung mga sumakabilang buhay na, binibigyan sila ng pagkakataong makabalik sa lupa.
Pero sa isang kondisyon. Sa isang kondisyon. Kailangan may makaalala sa'yo. Mayroon man lang bumanggit ng pangalan mo, mayroon man lang picture, o kaya may magpamisa, may magdasal. Kasi, yung walang makakaalala, nauhulog sa bangin ng mga walang nakakaalala. Kaya mga kapatid, ano ibig sabihin? Mag-iwan tayo ng magandang alaala. Amen? Unang katotohanan, bakit naglalagay ng abo? Ang lahat ay lilipas. Pangalawa, yung letter B, ang ibig sabihin, bakit naglalagay tayo ng abo? Diba, ngayon tinatawag tayo, ang paanyaya sa atin, panahon din ito ng pag-aayuno. Yung letter B, bawasan ang pagsasalita, dagdagan ang pakikinig. May karugtong yon, dagdagan ang pakikinig. Kailangan, alam nyo, magandang fasting ngayon, hindi lang po sa pagkain. Akala ko nung bago-bago pa lang akong mananampalataya, ginugutom ko yung sarili ko. Pag magtotok ako nun, hindi talaga ako kakain. Pero hindi pagkain ang pinakamahalaga, mga kapatid. Ang mahalaga, bawas-bawasan natin yung pagiging chismosa natin, yung pagiging marites natin. Mariconfirm, ano? Ano yun, sister? Alam nyo, sabi ni Pope Francis, yung palang mga marites, yung mga mahilig sa gossip, yung mga nagchichismis, ang tawag niya po niyan, mga terorista. Gulat na gulat ako, sabi ko, mabigat naman yun. Akala ko yung mga terorista, yung mga rebelding NPA lang, o kaya yung mga ISIS, yung mga Abu Sayyaf. Pero pag ikaw pala naninira, para ka na rin nagtatanim ng bomba, na ang lakas, kasing lakas ng mga bomba doon sa binabagsak sa Ukraine. Kasi pag siniraan mo yung tao, wasak talaga ang buhay niya. Kaya dapat? Bawas-bawasan ang pagsasalita, dagdagan ang pakikinig. Amen? Adi, pag masama, palampasin mo na lang. Pangalawa, bawasan ang pag-aalala, dagdagan ang pananalangin. Ngayon, ang daming nakakabalisang mga balita. Di naman tayo, sa pag-aalala natin, hindi naman masusolve ang problema natin. Hindi mo naman masusolusyonan yan. Ang gawin mo na lang, dagdagan mo, dasal mo. Sabihin mo yan sa katabi mo, dagdagan mo, dasal. Yan. Magdasal na lang tayo. O, ano pa? Bawasan ang pag-aalala, dagdagan ang dasal, bawasan din yung pagkain ng mga bawal. Mag-exercise tayo. Amen po ba? Kasi, yung pagkain din, di ba? Na-share ko sa inyo ito nung nakaraan. Sa mga kinakain natin, minsan yan ang nakakasama din sa kalusugan natin. Kaya dapat, sabi nga, dapat kumain daw tayo ngayon ng mga pagkaing walang mukha. Ano yun? Yung gulay, prutas. Yan ang kainin natin. Amen po ba? At dagdagan, medyo mag-exercise naman. Amen? Kaya tama yung nakita ko yung isang sister kanina, naglalakad mula doon, pataas. Di exercise. Na-exercise tayo. Kasi ngayon, tamad na tayong mag-exercise. Pero sinasabi yan ng mga marurunong, ng mga doktor. Mahalaga ang exercise. Makakatulong yan sa minsan, makakaiwas po yan sa pag-deteriorate ng memory. Yung magkaroon ka ng Alzheimer. Isa sa sekreto daw, dapat mag-exercise. Lalo na pag medyo 50 ka na,
60, andyan na ngayon yan. Nakiging makakalimutin ka na. Amen po ba? Kaya para medyo ma-prolong, medyo ma-delay yon, ay mag-exercise. Amen? Nasa sayo na yan, sister. Okay. So, yun lang letter B. Ano ibig sabihin? May babawasan, may dadagdag. Panghuli. Ang ibig sabihin, bakit tayo nagpapalagay ng abo? Yung letter O stands for ora mismo. Ngayon na mismo, tinatawag tayo ng Diyos. Sabi sa Biblia, pag narinig mo ang tinig ng Diyos, huwag nang maging matigas ang ulo. Ha? Ha? Ngayon na, mamaya, maglakad na kayo, papunta doon. Ha? Mga kapatid, ano ibig sabihin? Tinatawag tayo ng Panginoon sa pagbabalik loob. Huwag tayo nang magdalawa, ay, saka na lang. Hindi natin alam ang bukas. Hindi naman natin hawak ang buhay natin. Hindi mo pwedeng sabihin, pwede ba brother, next month na lang, next year na lang. Hindi natin alam, hindi natin hawak ang buhay natin. Kaya nga, dapat, sabi nga sa kanta, ano yung kinakanta sa gawain? Kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niyang banal, kailan pa itatanyag kung wala ng pagkakataon, huli na ang lahat. Kung ang araw mo lumipas na, darating talaga ang panahon, lilipas ka rin. Kaya dapat, wag na tayong magpatumpik-tumpik. Natatandaan nyo ba yung mga sa panahon ni Noah? Si Noah, pinili ng Diyos para sabihin, nagugunawi ng mundo. Naggawa siya ng arka sa bundok. Pinagtawanan pa siya. After 40 days, anong nangyari? Bumaha. Lumubog sa baha. Si Noah lang at yung mga hayop, pamilya ni Noah. Kasi hindi nakinig. Pero nung panahon naman ni Jonas, nang sinabi ni Yahweh, Jonas, pumunta ka sa Nineveh. Sabihin mo sa kanilang, sisirain ko ang bayan na yan. Si Jonas, bantulot na sumunod, nagdadalawang isip. Ayaw niya nga eh. Kaya nga, sabi sa Biblia, imbis na si Jonas ay sumakay ng barko papuntang Nineveh, ang sinakyan niya na barko papunta ng Gatchitorena. Hindi, papuntang Tarses. Pagdating doon, nung nandun na, binagyo. Ang sabi, sino kaya ang dahilan? Bakit binabagyo tayo? Si Jonas mismo umamin na siya ang dahilan. Kaya sabi niya, ihulog niyo ko. Nang hinihulog si Jonas sa barko, may sumalo naman, kinain naman siya ng dambuhalang isda. At doon, nung nandun na siya sa tiyan ng isda, doon na siya nagdasal ng totohanan. Sabi niya, Yahweh, patawarin mo ko. Anong ginawa ng Diyos? Kinausap yung isda. At yung isda, sumunod. Kita nyo, mabuti pa yung isda, madaling pakiusapan. Agad-agad, linuwa. Pagluwa sa kanya, eksakto po, nandoon na siya sa Nineveh. Ang totoo, ayaw ni Jonas na pumunta sa Nineveh kasi galit si Jonas sa mga taga Nineveh. Kasi yung mga tao doon, sinakop po sila. At ang gusto ni Jonas, yung bayan na yun, wasakin na ng Diyos. Pero alam kasi ni Jonas na si Lord mahabagin, mapagpatawad, hindi basta-basta humahatol, binibigyan niya ng pagkakataon. Kaya alam niyo, yung mensahe ni Jonas, yung mensahe niya nga, hindi pag-asa ang dala eh. Kasi ang sabi niya, sisirain ng Diyos ang bayang ito, gugunawin ng Diyos ang bayang ito. Sa loob ng 40 days, alam niyo nung marinig nila yon, mula sa hari,
hanggang sa pinakamababa, maging mga hayop, nagsuot ng sako at naglagay ng abo, tanda na sila'y nagsisisi. Ang sabi ng hari, baka sakaling magbago ng loob ang Diyos, hindi gunawin ang bayan natin. Totoo nga po, hindi ginunaw ng Diyos ang bayang Ninibe. Binigyan ng pagkakataon. Kasi, ora mismo, nung narinig nila yon, sumunod sila. Kasi ang Diyos, mga kapatid, hindi basta-basta hindi kagaya ng tao. Pag nagkamali, talagang tinutuldukan na natin. Talagang wala na. Pero ang Diyos iba. Araw-araw, binibigyan tayo ng pagkakataon. Napakahaba ng pasensya ng Diyos. Isang palatandaan na pinagpapasensyahan tayo ng Diyos. Nung nagising ka kanina at nandyan ka ngayon, nandito ako ngayon, pinagpapasensyahan tayo ng Diyos. Amen po ba? Pero sana naman, lawakan din natin ang pasensya sa ating kapwa. Kasi tayo, dali nating humusga. Alam nyo, nung kagabi nanood ako ng video, ang pinanood ko yung mga tungkol sa mga pinili ng Diyos, yung mga naging daan ng kaligtasan natin. May mga kapalpakan sila. Si Abraham, si Moses, sino pa? Sa New Testament, si San Pedro. Yung mga propetang nauna sa atin, may mga kahinaan sila. Pero tingnan nyo, si Pedro nga 3 beses dininay, pero kahit hindi sila mga perpekto, binigyan sila ng pagkakataon ng Diyos. Hindi tayo perpekto. Walang perpekto. Walang perpektong asawa, walang perpektong anak, walang perpektong nanay. Apelyido at pangalan, mayroon. Pero ang tao, pag nagkamali, inuhusgahan ka agad natin. Ay, wala na yan. Alam nyo, may napanood ako, naalala ko tuloy. Yung kwento, mayroon daw mag-asawa, nagsimba. Itong mag-asawa, pagdating sa simbahan, habang nagsisermon si Father, biglang nag-ring yung cellphone ng lalaki. Ang lakas ng ring. Di bigla ngayon, natigil si Father sa pagsasalita, pagsisermon. At ang ginawa ng babaeng asawa, tiningnan yung kanyang asawang lalaki nang medyo may pangungusga. Kasi katabi niya. Nung tiningnan ng asawa, napansin tuloy ni Father na yung katabi niya, yung asawa niya, yun ang nag-ring ng cellphone. Pati rin si Father, tiningnan din ng medyo may pangungusga. Hanggang sa napansin tuloy na yung lalaki, lahat ng nandoon sa nagsisimba, nagtinginan sa kanya. Alam nyo, pagkatapos ng misa, paglabas, sobrang hiya. Hiyang-hiya yung lalaki. Parang nahusgahan siya. Sa sama ng loob niya, kinagabihan, pumunta siya ng bar. Nag-inom. Sa sama ng loob. Kasi napahiya siya. Nung sobrang lasing na, nabasag yung baso. Nung nabasag yung baso, nilapitan ng bartender. Sabi niya, "Sir, lasing na po kayo." Sabi naman nung lalaki, "Pasensya na po, hindi ko sinasadya. Sa sobrang kalasingan ko." Alam niyo, sabi nung bartender, "Okay lang po." Maya-maya, ang lumapit na yung janitor kasi liligpitin na yung baso. Sabi niya, "Sir, lasing na po kayo." Sabi naman, "Pasensya na. Di ko sinasadya, sobrang kalasingan ko." Sabi nung janitor, "Okay lang po." Pangatlong lumapit na yung manager, "Sir, lasing na kayo." Humingi uli ng paumanhin yung lalaki sa sobrang lalasing niya. Sabi niya, "Pasensya na, sir. Nabasag ko yung baso." Sabi nung manager, "Okay lang po." Alam nyo, mula noon, hindi na nagsimba yung lalaki. Gabi-gabi pumupunta na sa bar. Kasi mabuti pa sa bar, naintindihan siya. Alam nyo anong ibig sabihin nun? Natatawa tayo. Kung minsan, yun ang ugali natin. Kung sino pa yung mga palaging nagsisimba, nasa gawain, pag nagkamali yung kanyang kapwa, tinutuldukan na natin. Binibigyan na, hinuhusgahan ka agad natin.
Kaya maraming nawawala. Alam niyo kung bakit? Kasi kung sino pa yung dapat umintindi, yun ang humuhusga. Ang Diyos hindi ganyan, mga kapatid. Araw-araw, binibigyan tayo ng pagkakataon. Kaya pwede ba, bigyan din natin ng pagkakataon ng iba? Uulitin ko, walang perpekto. Magkakamali at magkakamali ang isa't isa sa atin. Bigyan natin ng pagkakataon. Kasi si Lord, binigyan tayo. Dahil hindi patapos ang Diyos sa bawat isa sa atin. Kasi hindi ka pa tinatapos ng Diyos. Amen po ba? Ano yung una? Alalahanin mo, ang lahat ay lilipas. Pangalawa, bawasan at dagdagan ng pagdarasal. Panghuli, ora mismo. Tayo, magbalik loob sa Panginoon. Iyuko natin ating mga ulo, tayo manalangin. Manahimik tayo, saglit. Lord, maraming salamat po. Patawarin mo kami, Panginoon. Minsan, kami po, malupit kami sa ibang tao. Malupit kami sa aming mga kapwa. Na kami rin, Lord, may mga pagkukulang din kami. May mga kahinaan din kami. May mga kasalanan. Minsan nga, Lord, mas malaki pa ang nagagawa namin. Kaya, Lord, patawarin mo kami. Palawakin mo pa po ang aming pangunawa. Pagpalain niyo po ang bawat isa po sa amin. Lalo na ngayong ito na panahon na naghahanda kami sa muling pagkabuhay mo. Patatagin mo ang aming kalooban na hindi kami magsawa, magpatuloy kami kahit may mga pagsubok. Lord, alam namin walang iba kaming kakapitan, walang ibang lalapitan kundi Ikaw, Panginoon. Kaya dalangin ko, Lord, sinusuko namin sa inyo ang aming buhay. Yahweh, panalangin ko po, padaluhin mo sa amin ang grasya mo. Sa ngalan ni Jesus, awitin natin. Sa iyo ang buhay ko, Panginoon, alay ko sa iyo. Pakinggan niyo po at habang inaawit natin, kayo mismo, feel the presence of the Lord, manalangin kayo ng ibig niyong na patuloy iparanas sa inyo ng Panginoon. Magmilay tayo habang pinapakinggan. Sa iyo ang buhay ko, ito ay alay ko sa iyo. Ano man ang nais mo, O Diyos, Ikaw. O Diyos, Ikaw ang siyang nasagot. sa iyo ang buhay ko. Yahweh, mapagpalang Diyos, abutin mo ang buhay ng bawat isa sa amin. Dalangin ko, Panginoon, maging makaguluhan, makahulugan. Padaluyin mong kalakasan. Pagpalain mo ang isip at puso namin. Panginoon, ang nais mo mangyari, ang pangarap mo sa aming buhay. Gamitin mo kami, Panginoon. Gamitin mo ang lahat sa buhay ko, sa tagumpay ng buhay. Ito'y mula sa pangako mo. Ito'y mula sa pangako mo. Tuhan mo na magmahal ang puso ko. Ang tao sa piling mo. Gamitin mo kaming lahat, Lord. Gamitin mo, pagpalain mo ang buhay, ang pamilya namin, ang hanap buhay, ang kalusugan namin. Pagpalain mo. Ang lahat Thank you, Lord. sa buhay ko.
sa pangako mo. Turuan mo na magmahal ang suko at ibalik ang tao at ibalik ang tao at ibalik ang tao sa piling mo. Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataong binibigay mo sa amin. Lord, dalangin namin patuloy mong gabayan kami sa paglalakbay namin sa buhay na ito upang kami makabalik sa piling mo, Panginoon. Ilayo kami sa mga tukso at gulot kapahamakan at ang dalangin namin, kasihan mo kami ng karunungan na nagmumula sa inyo. Salamat sa mga taong ito na patuloy mong hinihipo. Dalangin kong basbasan mo. Mga kapatid, itaas niyo po ang inyong mga daladalahan. Yakapin niyo ngayon at hiningin natin ang bendisyon muli sa mga bagay. Tumayo na tayo. Dakilang Diyos, mapagpalang Ama, maraming salamat po sa mga paalaala mo sa amin. Na kami naglalakbay, ang buhay ay hindi ito, kundi ang tunay naming patutunguhan ay sa iyo, Panginoon, panghabang panahon. Langit ang aming tunay na bayan, ikaw ang aming inaasahan sa araw-araw. Pagpalain mo ang mga hawak namin, panyulito, bag, wallet, at ganoon din po ang mga sinulat sa munting papel na yan. Umaasa kami, natutugunin mo. Pagpalain mo ang mga pinagkukunang source of income, gaya po ng aking mga kapatid na may tindahan ng kanilang negosyo. Pagpalain mo po ang mga kapatid naming nagtatrabaho at ang wala pang trabaho sa kanilang pamilya. Panginoon, makahanap din po sila ng magandang trabaho at bigyan mo ng lakas, bigyan mo ng oportunidad ang mga pamilya naming wala pang trabaho ngayon. Makabalik muli sa mga normal ang mga bagay na nawala sa amin. Nitong pandemic, inaangkin namin, babalik ang sigla ng mga kabuhayan namin sa tulong mo, Panginoon. Lord, ang mga manggagawa dito, mula sa aming coordinator, assistant, secretary, treasurer, patuloy ko pong pinagdarasal na sila maging matatag, huwag silang masiraan ng loob, magpatuloy sa paglilingkod. Aming kapatid, Brother Mike, na